Razon versus Barzaga. So Dad, kinasuhan ni bilyonaryo Enrique Razon si Congressman Kiko Barzaga ng cyber libel. Ngayon ayon sa Inquirer, nagpost daw si Congressman Kiko Barzaga ng accusatory post kay bilyonaryo Enrique Razon. Sinasabi ni Congressman Kiko Barzaga sa kanyang post noong January 9 na mastermind daw ng corruption sa Congress tong si Enrique Razon. Yun yung kanyang mga akusasyon. At naglagay pa siya ng hashtag na ikulong si Razon. Ngayon sinasabi daw ni Kiko Barzaga na si Enrique Razon daw sa kanyang aligasyon ang nagsuhol sa mga kongresista para iboto si Speaker Martin Romualdez para sa 20th Congress. Ngayon naman, sumagot naman ang bilyonaryo na si Enrique Razon na dine-deny itong mga aligasyon na to at sinasabi niya wala ngang kalaban tong si former Speaker Martin Romualdez para sa 20th Congress, bakit magkakaroon pa ng suhulan? Ngayon naman, kinasuhan niya tong si Congressman Kiko Barzaga ng cyber libel at may 110 million na damages na kiniklaim niya. Ngayon, bumanat pa tong si Congressman Kiko Barzaga na bakit pa daw siya hinihinga ng damages na 110 million? Eh di ba bilyonaryo na daw siya. Ngayon naman nag-follow up pa tong si Congressman Kiko Barzaga ng isa pang video na sinasabi niya na nilalabanan daw niya mga masasama or mga evil sa ating lipunan at kinaklasify pa daw niya tong si bilyonaryo Enrique Razon as one of those enabling the evil politicians, no? So ngayon medyo sensitive to mga nangyayari sa dalawang to kasi syempre nagkakaroon ng batuhan sa kanilang dalawa ayon sa mga news articles. Ngayon naman tong post ni Kiko Barzaga tinake down na niya pero syempre na-share na sa mga libo-libong tao at nakita na rin ng lahat at ng mga media outlets. Ngayon naman, let's talk about the details of this. First, when does a congressman become libelous? Kasi may alam natin na ang mga congressman, usually marami silang mga immunity kapag may mga sinasabi silang medyo questionable statements. So let's first talk about that. Well, pag-usapan natin yung mga legalities first, no? Yung mga sinasabing nating karapatan ni Enrique Razon, nakasuhan si Congressman Barzaga. Okay. Because under the Article 6 of our Constitution, Section 11 of the 1987 Constitution, meron doon nagsasaad na merong immunity ang mga congressman sa kanilang mga sinasabi whether gaano kalupit ang kanilang pagbibintang o paratang kung ito ay gagawin during their speeches or debates. So, ibig sabihin, pag sinabi nila to during their congressional speeches or during their deliberations sa debate nila sa Kongreso or during the hearing, pwede siyang ma-immune doon sa ganitong mga klaseng kaso. May immunity yon. But once you say that outside of that hall, then definitely you are now liable or you can be sued for cyber libel or slander. No? So, yun yung mga legal issues dito. Kasi nga, hindi mo pwedeng abusuhin yung kapangyarihan mo as a congressman to say bad things about other people kung ito'y wala namang, kumbaga, deliberasyon. Hindi ito dahil sa may deliberation or a debate or during your speech na meron ka na discover na gusto mong ilatag at ilahad na pwede namang tuligsain din o kumbaga kontrahin din ng ibang mga kasamahan mo. So, yan yung mga issues kasi dito. Kung yung legal side kasi, legal angle na sinasabi, medyo lumihis ang ating congressman dahil I think pinost niya to sa Facebook o sa interview o whatsoever. So, hindi mo pwedeng gawin yun kasi nga parang paninira na yon, no, sa kapwa mo o kung sa mga ibang tao naman na naghahanap buhay. Yun yung issue dito sa legal side na to, no. So What about his suspension? Does that affect when he can say it also? well, definitely kasi kung suspended ka yung iyong congressional privileges wala. So ibig sabihin, kung suspended ka, you cannot go to the Congress session hall to join the debates or to join the hearings or to make your privilege speech. So I see. so definitely kung wala yung ganung klaseng deliberation, definitely you are going now to be liable for mga suits, no, or legal challenges na pwedeng ibato sa iyo o ihabla laban sa iyo. Now let's talk about cyber libel kasi kinasuhan ni bilyonaryo Enrique Razon tong si ang congressman natin for cyber libel. What constitutes normally cyber libel and may grounds ba ang mga nangyari dito? Well, kasi kung meron kang pinost o sinabi during interviews outside the congressional session hall na laban sa ibang tao na pinaratangan mo sila o inakusahan mo sila na wala ka namang sinampang kaso laban sa kanila, definitely that will be you'll be subjected to the cyber libel case, no? So yun ang mga challenges dito na harapin ng ating batang congressman, no? Bagapat sabihin na natin kahit na magandang hangarin niya
niya na gusto niyang i-expose yung mga mali sa lipunan. So siguro meron tamang pamamaraan na gagawin to kasi mahirap naman na manira ka ng kapwa mo kung hindi mo pa nabubuo yung mga ebidensya mo. Kung mga kuro-kuro lang to, haka-haka, Oo. dapat maging maingat ka rin bilang mambabatas kasi nga meron ka ring responsibilidad sa lipunan na Oo. pangalagaan mo yung pagtitiwala sa ng mga tao, no? So, yun ang mga issues kasi dito. Ngayon, yung second issue kasi dito, meron siya binanggit na bakit siya parang hinihingan o kinakasuhan ng damages, no, ng 110 million dahil bilyonaryo naman yung si Enrique Razon. Oo. Ang issue dito hindi naman kasi yung amount. I think ang issue dito kasi parang gustong turuan siya ng leksyon din Exactly. ni Mr. Enrique Razon kasi nga parang sinisiraan mo siya para matuto ka na next time wag mong gagawin yon nang wala ka namang sapat na ebidensya o kumbaga documentations na para akusahan mo isang tao. So yun ang dahilan dun sa financial amount na yun na 110 million na sinasabi niya na bakit siya hinihinga ng damages. Parang parang lesson to learn for you na kung manalo siya, magbabayad ka sa ginawa mong panlalait sa kanya o sinabi mong hindi maganda sa kanya. So yun ang issue number 2 dito, di ba? Ang issue number 3 kasi naman dito, yung sinasabi nga natin na bakit mo inakusahan yung tao? Halimbawa, na sinabi niya na bakit siya yung para nagpondo na manalo si Speaker Martin Romualdez na manalo sa Kongreso bilang Speaker. Kasi yon dapat meron kang ebidensya bago mo ilatag yon. At least kung meron kang ebidensya na may papakita, siguro baka mailaban mo yung sarili mo during this kind of accusations or allegations, di ba? So, kasi nga, kung titingnan mo, yung sinabi rin naman ni Enrique Razon na sinasabi niyang hindi na niya kinakailangang tumulong diyan kasi nga mananalo talaga si Speaker Martin Romualdez kasi nga alam naman natin na pinsan siya ng ating Pangulo. Exactly. So siyempre lahat ng congressman sa kanya pupunta at saka isa rin siya sa mga talagang sumuporta noon sa Pangulo na nung siya kumakandidato. So siyempre talagang yung chances niyang manalo at suporta sa mga other congressmen nandun na yon. So parang yung logic nga naman medyo lihis. Yun naman ang mga issues lang naman dito na pinag-uusapan, no? So sa akin naman kasi parang lumaki lang yung issue dahil nga parang namali yung post niya, yung kanyang paglalahad sa FB page niya na inakusahan niya yung isang negosyante, di ba? Kasi siyempre kung ikaw naman si Enrique Razon, isa kang negosyante, katulad niyan, alam naman natin, kilala siya bilang may-ari ng mga Soler Hotel, mga chain of Soler Hotel. May-ari rin siya ng port operator na sa ating Manila Harbor. So yung nagpapatakbo ng mga container yard doon and everything, ng mga operations ng import and exports, no? Yung port operations na sinatawag natin. So, siyempre, pinangangalagaan din niya yung kanyang pangalan at reputasyon. Dahil siyempre, pag negosyante ka, marami ka rin kanegosyo na iba't ibang tao, hindi lamang sa bayan natin, pati sa abroad. Exactly. So kung masisiraan ka ng pangalan, siyempre mababawasan din ng mga magtitiwala sa iyo at oportunidad na papasok sa iyo. So yun ang mga issues kasi dito na dapat timbangin ng lahat. Ngayon, maraming mga tao natutuwa kay Congressman Kiko Barsaga because he's become known as the Congress Meow or the cat of Congress or ang taong parang very bold, very brazen sa pag-atake daw sa mga, the system that exists, then he's challenging the system, no? So he's the underdog or the undercut ang tingin ng mga tao. But ngayon, ang nakikita ko dito, although he is very amusing, medyo dangerous president kasi kung shoot from the hip yung mga accusations niya, whether to anybody, Of course, syempre hindi pa natin alam kung talaga meron siyang data or evidence to back any of his claims, no? But if he does, syempre that should be better for him. But syempre if he just, says things and uses his position as a congressman that saying that his word is truth or gospel truth, this could lead to a bad precedent, hindi ba, Dad? Correct, no? Kasi nga, siyempre, pag isa kang mambabatas, meron kang katungkulan at meron kang tungkulin sa lipunan at meron ka rin mga pribilehyo. At siyempre, kahit nasabihin mo ang kapangyarihan mo, legislatura lamang, pero siyempre, may impluensya ka rin sa ating pamahalaan. So, dapat mag-ingat ka rin sa iyong kumbaga paninindigan at pananaw. But definitely, kahanga-hanga yung kanyang tapang, at saka at the same time, maganda yung kanyang hangarin na buwagin yung mga maling sistema sa ating bayan at sa ating pamahalaan. Pero siyempre, dapat ilagay rin niya sa tamang paraan. Kasi kung hindi, malalagay din siya sa alanganin, lalo na kung lilihis siya sa mga patakaran ng batas. Kasi nga, as a mambabatas, kinakailangan alam mo rin na kung ano yung mga
patakaran ng ating batas. Hindi mo rin pwedeng labagin yon, di ba? So kaya katulad sinasabi natin, kung halimbawa meron siyang nadiskubre na mga impormasyon laban sa isang tao, laban sa isang grupo, sa isang sistema, sabihin niya yon sa kanyang privilege speech during the congressional hour. At least kahit na papano doon, matcha-challenge siya ng ibang congressman kung totoo o hindi. At the same time, protektado siya. Ibig ko sabihin wala namang masama sa hangarin niya na buwagin ang mga masasama sa lipunan. Ngunit gawin niyang ito sa tamang pamamaraan, una. Pangalawa, dapat meron siya mga data at ebidensya to back him up. Kasi kung hindi, baka kung gagawin niya ng lahat ng ating mababatas, di maaari silang manira ng mga kapwa at mga maayos na naghahanap buhay nang wala naman sapat na ebidensya. So dapat mag-ingat ka rin dahil tinitingala ka ng lipunan at ng mga tao sa iyong trabaho, sa iyong katungkulan. So dapat lahat ng gagawin mo, medyo aralin mo rin na maayos. Kaya mas yung sinasabi natin dito na napakahalaga na aralin mo rin yung ginagawa mo para una, hindi ka lumabag sa batas, hindi ka lumayo o lumihis sa batas, at pangalawa, hindi ka makasakit ng kapwa mo nang wala namang patutunayan na ebidensya. Posible kaya na may mga sumisip-sip sa mga congressman at nagbibigay ng mga information na minsan unverified pero binubulong lang, kaya siguro nasabi niya kaagad without others giving him other information. Of course, these are possibilities. What do you think? Well, definitely, that's very, very possible. Kasi siyempre, pag ikaw ay nasa kapangyarihan o naluklok ka bilang isang mababatas o bilang isang mayor, governor, presidente o senador, siyempre talagang maraming tao magkwekwento sa ng kung ano-ano. No? Yung iba dyan may katotohanan, yung iba dyan may kaunting katotohanan, yung iba dyan panay kasinungalingan. No? So, yan ang titimbangin mo. No? So, kinakailangan sasalain mo yung mga katotohanan laban sa mga kasinungalingan. At siyempre, dapat iimbestigahan mo muna. Kaya nga meron kayong budget for research, for legal research and everything. Dapat meron kayong mga tao na nagsasiyasat din, sumasaliksik din sa mga katotohanan. At siyempre, mangangalap din ng mga tamang ebidensya para bago mo ilahad. Halimbawa, bagamat let's say meron kang immunity during the privilege speech and during the debate or hearings. Pero kinakailangan gawin mo rin yun sa tamang pamamaraan. Kasi kung hindi, baka makasira ka rin ng kapwa at makapinsala ka ng kabuhayan ng ibang tao nang hindi naman pala sapat yung iyong mga paratang. So dapat ingatan mo rin, di ba? Walang masama sa hangarin mo na buwagin yung mali at yung mga sistemang sa tingin mo may kademonyuhan. Pero gawin mo rin yun sa tamang paraan at sa tamang pagsasyasat at meron sapat na ebidensya. Kaya mga kababayan, napaka-importante ng edukasyon kasi magandang leksyon tong away na to. Kasi cyber libel, marami mga kababayan natin, lalo na yung mga kulang sa edukasyon, medyo nagko-commit na ng crime ng cyber libel. Pag nakikita ko sa Facebook, kung makapost sila, makapasira sila, at nagbabanatan sila sa online, social media, hindi nila nakikita na wala pa palang mga ebidensya o data o backing yung mga pinagsasabi nila. Minsan naninira lang sila. And mga taong edukado, lalo na yung mga dumaan sa kolehiyo, karamihan sa kanila nasanay sa evidence-based statements because through finishing college, alam nila paano gumawa ng thesis. And kaya napaka-importante tapusin ng kolehiyo kasi doon natitrain ng tao sa tamang paraan. Kung hindi ka nagtapos ng edukasyon mo, doon ka nagkakamali at siguro naniniwala ka sa mga posibleng mga rumors lang, no? So, I'm not saying that anyone followed rumors here, pero sinasabi ko na napaka-importante na edukasyon kasi kapag edukado ang bawat Pilipino, aangat ang bawat Pilipino, tatalino siya at maintindihan niya kung ano nangyayari sa ating lipunan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sayang, yung coach ng bayan. Ang isinusulong namin sa Ilocano Defenders Party List ay madagdagan ang kaalaman ng ating mga kababayan, maitaas natin ang kalidad ng edukasyon sa ating sambayanan para na sa ganun mas sumagana ang kabuhayan ng ating mga mamayan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.